Hello po, mga kababayan, welcome dito sa ating programa Bullseye News Unfiltered What you see is what you get, you decide Ako pong muli ang inyong kaibigan sa live streaming Si Dante Maravillas mula rito po sa lungsod ng Ligaspi Province of Balbay Philippines, Dalana fear To the world, kumusta po kayo? 203 ka agad? <laughs> <laughs> Tagal mo niya. <laughs> uh, biglang, pak! <laughs> biglang dumilim po. <laughs> uh, nag -brown out po dito, kaya yung ano, hindi oh, man kami apiktado kasi nakasaksak nga po ng ano. Feeling isang yung gadget, nakasaksak doon sa <laughs> napiktuan. Na <laughs> Anyway, mga kababayan, ngayong umaga uh, Pag-usapan po natin yung mga balita dito sa ating paligid Yung iba malungkot, yung iba napakalungkot Wala yatang masaya Ay may masaya din pala Kasi uh, ano ba yung masaya rito? Ay lahat dito malungkot <laughs> Ang masaya yung kagabi <laughs> Yung uh, tawag dito Father's Day celebration, yun lang ang masaya. O, maraming salamat po doon sa mga greetings ninyo. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay sa buong mundo. Yung ibang mga nagpaabot ng greetings sa amin, mamaya i-review namin uli. Talagang inisa-isa namin kasi nakakaya naman sa inyo. Di ba? Yung mga nagpaabot ng greetings sa atin at yung green din natin kahit uh, walang greetings. Yung mga kaibigan natin, siyempre. Mga kakilala. Uh, maraming maraming salamat po. Sana marami pang Father's Day celebration yung uh, ano yung ating uh, iscelebrate. Di ba? So, ganun po mga kababayan. Ngayong umaga, uh, ang unang malungkot na balita na gusto naming ipaabot sa inyo, itong isang doktor at isang nurse, yung nurse, yung napakalungkot kasi napakabata pa. Ayan mo na yung doktor, 90 years old na siya. So, nasa inabot na yung tawag doon, Bonus na sa kanya yon 90 years. Prime years. Ay, hindi. Prime years tawag doon. Mali, yung prime years kasi yung... Ano yung tawag pag matandang matanda na po? 90 years old na siya. Ang nakakalungkot itong nurse, mga kababayan, dito sa amin, wala man nagbabalita. Ayaw pag-usapan dito yung namatay na nurse, ayaw nilang pag-usapan. Napakabata ikakasal pa naman. Ayun, na disgrace po. Anyway. That's the reason why mga kababayan, pag-usapan natin itong maigi baka may makumbinsi pa tayong iba. Gusto lang natin makapag-ingat 'yung mga tao kasi sayang ng buhay. Once lang po tayo rito dadaan sa mundong ibabaw. Pagkatapos ganun yung Magyayari It will be cut short. Ngayon, pag-usapan din natin itong pato. Pati pala yung, yung mask. May 11 dangerous pato. Eh pala, marami nagkakasakit kasi nandun mismo sa mask. Ito yung lumabas sa studies ngayon, mga kababayan ng ano nag-aral nito. Oh. University of Florida. ano oh, ito. Ano ngayon? 21? Oh. Saturday. Saturday yung nilabas yung balita. University of Florida lab finds dangerous pathogens sa mga mask na ginagamit po natin. Lalo sa mga bata, mga kababayan. You see? Tapos, pag-usapan din natin itong MR. The MR tech is altering treatments ng kulam, mga kababayan, sabi rito sa mga bagong news releases na gusto naming ipaabot po sa inyo. Uh, okay po, mga kababayan. So, that is, you, you know, the, you know, the content, iyon ang magiging laman ng ating pag-usap-usap ngayong umaga. 462 na yung nanonood sa atin. Pakishare mo na po ng uh, ating live streaming like and share po ninyo uh, Dante Maravillas blog official po pati yung isa yung bulls eye uh, Dante Maravillas ano nga yun? Dante Maravillas ano yun? bulls eye bulls eye by Dante Maravillas, by Dante Maravillas to Yeah. So anyway, mga kababayan, ito pong ating programa as usual atin sa inyo ng napakagandang products from Malaysia. Firming and lifting cream, panlaban po sa pandemonium. ah uh, ito kasi po, immune system booster siya. So palalakasin yung inyong immune system para hindi kayo basta tamaan ng mga sakit-sakit, mga kababayan, yung mga sundalo dapat praktisado. At uh, masustansya yung ano uh, pagkain. Diba? <laughs> masustansya yung pagkain. Di malmores dapat yung sundalo natin sa katawan. Ito yung pampalakas. Uh, gawa po ito sa Malaysia. At uh, gawa sa 11 powerful medicinal herbs. Ginawang cream po. Uh, pinapahid lang sa mga pulses at affected area. Tingnan natin po itong ano. Pakinggan po ninyo itong actual demo. Ito, mga masasakit yung kamay. Tapos, hindi maibukang maayos. Uh, demo po kami dito sa 7th Day Adventist sa Toklong. Ano po pangalan nyo, Kuya? Uh, Pabling. Pabling. Si, si Brad Pabling po yung ating kasama. So, actual presentation po ito, ginagawa namin para maipagalaw po yung kanyang kamay. So, unti-unti po ito, pag sinara within 5 minutes po

I close up and pulled it I sorry for Sige po, pa-close up po. Po, po. Sige po po. Sige po po. Sige po po. Okay. <laughs> Yan, less than 5 minutes po na ibukang maayos yung kanyang mga kamay. Ah, uh, ito naman po si ano, si Edwin Miranda ng uh, Kirino uh, Province, yung case niya po, yung mukha, tantad ng mga peklat, nagkasugat-sugat dahil sa chicken packs. After the application po, napaka-kinis na uli, na ibalik sa dati, yung ganyang mukha po. Ito naman po yung pam pamangkinisaki alimari dyan sa Parma, Italy. Magang-maga yung paa, hindi makatayo. Ayun, after the application, naka na po ng wedding ceremony. Ay, hindi po ito gamot ha? Uh, cosmetic yung classification po nito. Kaya lang because of the ingredients na mga medicinal herbs, napakaganda yung epekto sa ating katawan, mga kababayan. Uh, ito naman po yung Otomax uh, uh Radiance Serum. Sa mukha naman po siya pinapahid twice a day. Morning after na maghilamos po kayo or maligo, And sa gabi po, you will look 10 years younger than your age. Ay, di ba? Anti-aging po siya mga kababayan. Mamaya yung ating mga dealers, ipapakita namin po sa inyo. Yung mga gustong magpagawa naman po ng bahay, Arxon Design and Build Company, for your consultancy, architectural design, interior design, construction and renovation, contact niyo si uh, Architect Chris Maravillas on Facebook. Cellphone number 09-77098-2884. Ayos, mga kababayan. Yung kanyang mga designs, nandyan po sa page niya mismo. Tingnan na lang po ninyo. Pati yung mga existing projects niya, mga kababayan, 640 na. Yung nanonood sa atin, mga kababayan, Uh, ano pa? Oh, ito naman po yung kwan po ito uh, eternal preserve process. Kung may mga celebration kayo, birthday, anniversary, oh, pangregalo niyo. Kung hindi, pwedeng lamp sa inyong bahay, di battery po siya. Ito naman mga kababayan, pixie sense, card diffuser hanging car diffuser para uh, laging mabango yung inyong sasakyan lemon scent yung amoy niya ah uh, napakasarap sa ano napakasarap sa pangamoy uh, tapos ay brownout pa ah huh? ano nangyari dito Ah, okay. <laughs> Nao pala. <laughs> ito naman po, mga kababayan na umuusok-usok dito. Siya yung desert mist diffuser. Yan. Ah, para laging relax ang inyo pong pakiramdam sa inyong bahay, parang ish pa lang. Lagyan ninyo ng tubig, pagkatapos ah, patakan lang po ninyo nitong imported po ito from USA. Uh, mga essential oils po. Isa dalawa. Ayos na po. Peppermint, Citrus Fresh, Copaiba, Lavender, Frankincense, Ribbon, Lemon, at marami pang iba. Ayan. Tapos, uh, ito nakapackage sa kanya. Uh, ito yung Goji. Mga kababayan, kinikwento ko sa inyo. Anti-cancer po siya. Ang Goji Fruit, Goji Berry, Pwede ninyong isearch. Panlaban sa cancer po siya. mismo mismong fruit mismo, mga kababayan. O, ginawa siyang juice. Red mix, fruit drink, ning siya, Ito yung ininom ng aming sister in faith. May cancer siya. Nagka-cancer sa dede. Tinanggal yung dede. Tapos kinemo, mga kababayan. Ah... Uh, Ah, kalbo, siyempre. After 3 to 5 years yata, kala niya nakasurvive na siya. Ayun, bumalik uli yung ano? Bumalik yung kanyang cancer. Ah, dito na sa kilikili. Siyempre, naganap ng alternative remedy yung pamilya. Narinig yung tungkol dito sa Gucci bumili ng malaki. Ito po yung binili, oh. ganito. Apat nito yung binili, mga kababayan. Yung isa, inaubos niya two days lang po. Inaubos niya. Uh, that's, you know, that happened uh, 15 years ago. Nagkita po kami uh, recently sa mall. Buhay na buhay. Wala na. Negative na siya. Totally. A real survivor, mga kababayan. Tumaba pa yung buhok niya. Ang kapal-kapal. Uh, bumata, mga kababayan. Tama si Hippocrates. Sabi ni Hippocrates, let thy food be thy medicine and thy medicine be thy food. Hindi po ito medisina, food supplement po ito. Pagkain, food supplement. Try po ninyo kasi yung sister and faith namin, hindi man niya akalain makakatulong ito. Kahit nga ako, hindi man ako naniwala na makatulong sa kanya ito. Nakatulong. O di maganda. O eh, diba? Ito naman po, mga kababayan, energy uh, pendant. Panlaban po ito sa harmful effects of electromagnetic field radiation. Yan. Susot lang po ninyo palagi. Some studies show a link between exposure to EMF and increased rate of leukemia, cancer, brain tumors, and other health problems. And there are also certain cases of behavioral and psychological disorders such as ADHD, autism spectrum disorder, bipolar disorder, dementia, and many others. Kaya develop po ito ni Ni Dr. Yuri Kron uh, Anong ginagawa nito sa ating katawan? This protects you against EMF radiation Restores your body's natural balance Intensifies your performance Increases your stamina Escalates your endurance Improves your body's flexibility Renews your cells Yan po ang ginagawa mga kababayan Nitong pendant Uh, tapos, ito naman po, yung ultra-molecular hydrogen water. Ano naman siya? Yan. Uh, ang hydrogen water po, uh, very healthy uh, drinking water siya. Lalagyan lang po niyo siya ng tubig inumin, bottled water. Tapos, iyon ninyo, battery po siya eh. Then, makikita niyo bumubulak-bulak ng konti. In 5 to 15 minutes, Pwede na niyong inuwin. Na-transform na siya, mga kababayan, sa hydrogen water, uh, drinking water. Ang hydrogen uh, water contains hydromolecules that act as powerful antioxidants. These molecules help neutralize oxygen-free radicals that causes diseases, inflammation, and aging. Because of its unique properties, molecular ha hydrogen has therapeutic benefits in virtually every organ in the body where it exerts antioxidant, anti-inflammatory, anti-obesity, and anti-allergy actions with no known uh, side effects. And ito pong uh, generator na to, this turns potable water into super antioxidant water. And this is You know the highest uh, mobile molecular hydrogen generator, and uh, it is an advanced Japanese technology made in South Korea uh, for longevity and healthy aging po. Hydrogen water ang inumin po ninyo, mga kababayan. Ayos, hello Ace, nanonood sila na ngayon, mga kababayan. Mamaya, yung iba pa, hati natin para hindi masyado mahaba. Basahin muna natin yung inyong mga, ano, mga initial reactions. Hello, Sir Jim Kauli pala dyan sa Amerika. Ang ganda ng pinasalan din ni Sir Jim Kaoli. Ah, uh, yung ating ano, uh, dealer diyan sa Amerika. Si Madam Elizabeth Levy, kumusta po? Si Kumaring uh, Maribik. and Carlo Itsano, si Madam Eileen pala. Para sa mga ano, para sa mga napakagagandang bags and wallets and uh, watches kay Ma'am Eileen Rosales po kayo sa Eileen Closet. SY uh, CYS Isor pala dyan sa Amerika. Kamusta, madam? How are you? Ayan, dali lang po. 897 na yung nanonood sa atin. Ayan. Tingnan natin yung mga initial reactions po ninyo. Ace, ang totoong meaning ng pandemonium, wild uproar or unrestrained disorder, tumult or chaos, a place or scene of riotous uproar or utter chaos, the abode of all demons, said the NASA Gogol po. Ang kita mo na. Pandemonium, ganyan tawag ko sa kanya. Pandemonium. Pandemonic. Demonic <laughs> po talaga ito. Sabi ko sa inyo mga kababayan. O dyan sa Iril. may blogger din gaya mo na nagtatapik tungkol sa Bacolam at Cavalerns. Pangalan po niya si si Anton Ka Anton Reports. Si Ka Anton na ano, Israel. Napanood ko na siya one time kasi siner ng sinir ng isa sa mga viewers natin, tiningnan ko, pinanood ko, believer po ng mga aliens, believer siya ng aliens, ah, Yun ang medyo problema doon kasi ang aliens po sa kanya, hindi tulad ng ating tinuturo as per the scripture, the Bible. Kung ano yung sinasabi sa Bible about aliens. Sa kanya, ang belief niya about aliens, yung belief ng mainstream, na ito ay extraterrestrial beings visiting the earth. Ayan. Na mayroon extraterrestrial life talaga in the universe or outside of the universe. Ganon. Yung mainstream belief, yun ang danger po doon. Sa atin po ang biblical biblical ano Uh, tawag doon Teaching About aliens These are real beings But these are The fallen angels Ito yung mga minions ni Satan Na Kinas out sa sa heaven. Yan po ang real. The reality of it. Yan lang ang deception po. Napaka, napakatindi ng deception ng mundo. Of course, ang nasa likod ng deception, si Satanas pa rin. Lahat siya. Siya ang author lahat nito. Itong paghihirap sa mundo. Ang author, si Satanas. You see? Kaya nga kayo, ang karamihan sa ating mga mamamayan, parang minamagnet nitong pandemonyo. Binamagnet siya. E eh, sabi ko sa inyo, pag hindi kayo nanalangin ng time team without <coughs> asking help from the Holy Spirit to guide you, sigurado ang direksyon ninyo, papunta doon. Matindi po ang kalaban ang deception ng kalaban, no amount of knowledge of uh, things in this world could shield you. Wala. Yung doktor nga, oh, mga health worker sila, yun pa nauna na nabiktima nila. Oh. Tingnan mo. Kung isipin ang tanda-tanda na nun. Mayaman siya ang tanda-tanda na niya. nadisimpa siya. Kasi nasa likod ng deception si Satanas. Mas matalino sa atin si Satanas. Kung hindi matalino si Satanas, makontrol yung utak ng mga leaders ng mundo, including dito sa atin. Na para ng mga robot kung mag-isip. You see? Itong mga bashers natin, mga haters natin, matatalino sila pero tingnan ninyo kung mag-isip. Why? Because of the power of the evil spirit working on them. Yan ang totoo niya. Eh, kung may kamag kayo na parang ninamagnet po papunta doon, ipanalangin ninyo maigi. Kahit tawain ninyo yan, hindi yan maniniwala sa inyo. Eh, yan, totoo niya. Oye, Sir Barry, uh, 1,052 to na, 90 na, 1,090 na yung nanonood sa atin. Romel Cortez, para na Aldaw, tabi Sir Dan, and family, to all viewers, good morning and share sa live, live program. Always take care po. God bless watching from Tagig. By the way, last one pala, may nag, uh, may nag super chat si Madam uh, Emilia Cruzada. Dati rito, lagi itong nag-super chat. Maraming salamat po, Madam. Kaya lang, buti na lang nakita na ra, ano, narabari ni Tuna. Na maalam na kasi tayo. Biglang naghabol siya. 20 euro. God bless you more po, Ma'am. Maraming maraming salamat. Tapos, gusto ko rin... Gusto ko rin pasalamatan itong si Madam yan si Hindi ko na ikwan yung full name niya baka ayaw mang mag Ngayon, hindi man siya, hindi daw siya familiar sa ano, sa sa super chat. Nagpadala na lang po sa amin ng 1,000 sa Palawan. Maraming salamat po. God bless you more. Love gift po niya sa iyo. Ayos. Ah, uh, Rod Ligan, Sir Dan. Have a blessed day, your family, all viewers, and to all anti-bakulam. God bless you po. Jonah, nasaya, Jasmine, hilo po, sis. Sedan, also na rin po ditong kwentong full capacity. Pinagpahintay mga tao na magka-vacant bago ma-admit uli. What? Desperado na mag-e-secure lang uli. Kwento po yan kay ano ngiyon uh, nag-siner sa akin ng isang viewers natin dito. Yun daw pinag-iisipan ng mayor kasi tumaas ng tumaas yung spaghetti. Spaghetti pataas. Itanin da niya. Na-alarm na, na si Larito. Sige ang ano, ayaw magpa ayaw makinig sa warning natin sabi ko sa kanila, pag hindi kayo tumigil sa roll-on, tataas siya. Kasi nga po, ang nagpapataas sa kaso, roll-on. Yung roll-on mismo, history is repeating itself. We learn nothing from our history. Bamaya, ikwinto ko sa inyo yung Spanish, ano, flu. Bamaya, basahin ko sa inyo kung ano nangyari. Parihas po sa nangyayari ngayon. Noong panahon, mga kababayan, with that uh, flu, na isinisi sa Espanya, mga <laughs> walang iyan talaga ito, mga ulo po. Non pa yung ginagawa nila, 50 milyon ang patay. Tingin ninyo, mga kababayan ngayon, sabi ko sa inyo, hindi sila aamin. Isisisi nila sa iba. Never sa kanila. Isisisi nila yung nangyayari sa atin ngayon. At walang magkakapigil sa kanila, mga kababayan. They are in total control by the evil spirit. Jig 7, pinakamatatak, pinakamatatak na robot sa ngayon ay si Consumision. Kung ano ang pinagsasabing kinokopya lang naman niya. Ano yon? Marcy Pulua, Sir Dan, friend ko, 70 years old, ayaw talaga magpakulam. Pero nung isang araw, tumawag sa akin, nagbago daw isip niya dahil nakonbinsya siya ng doktor niya. Ang oh, doktor niya yung sasabi, siyempre, magkukonbinsi yun. Kayong matatanda na, 70 years old in above, ano pa kinatatakot ninyo? Dami na kayong pinagdaanan na sakit. Di diba? Dami nang dumaan na sakit, ang ibig kong sabihin. Ang dami nang sakit dumaan sa mundo. You survive. Ngayon, bakit kayo pakukulang? Tulad nun, 90 years old? Ano pa ang problema mo 90 years old ka? Imagine mga kababayan, umabot sa sa 90 years old. Hindi man siya nagkasakit, doktor siya. You see? Dumaan yung pandemonium one year. More than one year na. Hindi man siya namamatay. Ayon. Nagpakulam. Namaya, basahin ko sa inyo kung ano yung kwento. Patay. Stormy sabi, seddan parang wala na po sa sarili si PRD. Inuuna po ang eleksyon kaysa sa pag ng... Ayun na nga po. Joan Ondoy, tapos na sila sa Maynila, said Kaya dyan na naman sa probinsya sila nag-aasik ng... Na. <laughs> poro piki ang pagtaas. For... Poro fraud? <laughs> Hermoso, Maganda umaga po. Persisima. Good morning. Grace Ibuen. Uh, Merlinda Abocado. Hello, kabayan. Nanonood ka pala. May chemical po kasi ang disposable mask. Maginig kayo. Lalo na sa mga bata po, maginig kayo. Barry Okson, dito sa California, pwede nang hindi magmastero pero ang dami pa rin nagsusuot. Nasanay na sila. <laughs> <laughs> Nasanay na, no? Erin Cyrus, belated Happy Father's Day po sa mga viewers na tatay dito. Fermi Huarbal, o tama nga yon na post ko na yan na may kababalagan ang uh, face mask talaga pinapa pinapaagay ang buhay nat ano pinapaagay pinapaiksi siguro Rose Binungkal Magandang umaga po Kayen persona wow bagong variant na gupit Sabi ko sa Father's Day, kailangan <laughs> Maganda yung gupit natin. Hindi <laughs> ba? Ana Galvez, blessed morning po Sir Dan and to all watching here in Kabul's Eye. Uh, Erineo de la Paz, virtual beast, sorry, coded. Sa nagamit mi makapag-topic bid ko. Huwag yung exact word, iwas po soy dito. Nonoy Dahilog, Serdan watching from Clavieria, Misamis Oriental, Mindanao. Marlene Berg, watching from Iligan City. Elizabeth Valles, Serdan, good morning. Tolich Nogara, Serdan. Di po ba 90 years old na si Kisombing? Bakit po 60 ang nakalagay sa caption nyo? Ay. <laughs> I-edit namin. 60 ba nakalagay? <laughs> ah, hindi ko man nakita. <laughs> ah, 90 siya. Nabaliktad lang yung 6. Nabaliktad lang po. 90 years old na yun. Lolita Hiner, good evening po, idol. Happy Father's Day po from Arizona, USA. Uh, ayos na. Melanie Enriquez, belated happy Father's Day po. Sabi nila Sir Dan, si Doki daw, hindi naman doktor, businessman daw. Uh, combined. Ellen Hopeful Faith, good morning po Sir Dan in family. God bless po. Axie boy lifestyle, wag mag-alala ibabas ko yung si Ka Anton mamaya. <laughs> ibabas na no ba? Ronel Cortez, Serdan, sabi ni UNTB Angkor na si Angela nagmamatigas daw si Gob Gwen Garcia. Nag-comment ako na ipinaglalaban niya ang totoo. Sabi ko, naugo kasi sila sa paghatid ng balita at excited sa salot na bid ko. Hindi man po nagmamatigas si Gwen. Gu si Gwen Gu po sumusunod sa batas. Pinakinggan ninyo yung paliwanag niya o bakit siya uh, ganon. It is because yung local government units, yung mga LGUs, may karapatan sila to take over the operation and management ng ganitong pandemonium kasi lumampas na ng six months. Ganon ang na nasusulat sa batas. So, pag hindi yon ginawa ni Gwen, may pananagutan siya sa batas. That batas can never be amended by a mere executive order even by the President of the Republic of the Philippines. Ganon po yon. Malinaw po. At isa pa, effective yung, yung ginagawa uh, nila doon. Ang batas naman po ay ginawa para po sa tao. Kung ang batas po ay namimirwisyo ng tao, there's no reason for the law to continue to exist. Ang batas dapat proteksyon ng tao, hindi yung weapon against people. Ang ngayon po, ang ginagawa, yung batas ginawang weaponized law. Worse, it is not, you know, legal. Sa kanila, ka, tingin nila batas na yon hindi po. Ang totoong batas, yung sinusunod po ni, ni Gwen. You see? So, it's nice na yung mga senador, kahit sila mga dilawan, ayoko man sa mga senador na umanib kay Gwen. Pero at least nakatulong sa paglilinaw, mga kababayan. And it's nice si Gwen in-invite ng Senado tulad ng sinasabi natin dito. Paki-invite ninyo si Gwen para maipaliwanag at tularan ng ibang mga gobernador at mayor sa ating bansa. Ayun nga ang ginawa. Pero until now, mga kababayan, wala na sumusunod sa yapak ni Gwen. Kaya saludo tayo kay Gwen. Pinaglalaban niya ang katotohanan. At pinaglalaban niya ang kanyang mga kababayan. 1,430 na yung nanonood sa atin. Support natin si Gwen po, mga kababayan. Silvestre Laagin, Sedan, si Ka Anton is just reporting ang negative effects ng kulam but no Bible-based wisdom. Uh, makatulong na rin yun. Importante. Nire-report yung kung ano nangyayari. Ice cream minions ni Taning yung mga bases. Minions man talaga. Pag wala ka sa Panginoon, nasa jablo ka. Ganun man lang yan. Unaware yung mga tao. Pag wala ka sa Panginoon, nasa jablo ka pala. Yan. Yan ang katotohanan niya. Pag wala kang Christ sa iyong puso, ah, it is replaced by Satan. Si Satanas ang may control sa iyo. That is the reality na hindi na-realize ng mga tao. Kaya nga po kami, na mga believers, makukulit kami. We share and share. Sige lang share. Kahit ayaw niya, i-share mo lang. And let the Holy Spirit ano, work sa Kanya. Hindi man tayo yung tagapagligtas, yung ating Panginoon yung tagapagligtas. Kaya nga po ako, hindi ako namimilit. Sige lang ang kwento ko. Kwento lang ako. Yung maniwala, di okay. Yung hindi, di wag. Lourdes Binazor. Good morning po, Sir Dan. Mabuhay po kayo. Happy Father's Day. Watching from Ontario, Canada. Sir Dan, kanina nag-message ako. Waiting pa lang. Nasa 600, oh, 66 66 plus pa lang. Nawala message ko. Bakit? Nawala yung message mo? Nag-disappear pala. Nick. Sir Dan, uh, good morning. E everyone, may nanonood palang espiya ng DD Sheet dito, Sir Dan, Sinasabi sa isang DDS vlogger na bumaliktad na daw kayo kasi kinokontra na daw ang bakulam ni Pinaliwanag ko na kung bakit po ako nag ng support. Pinaliwanag ko na. Kailangan ko pang ulitin po. Sabi ng ating Pangulo, kaya ako nag ng support. Kayong ayaw, wala ng demokrasi eh kayong ayaw magpakulam, mamatay kayo ng five times. At pag ikaw nakahawa, ang kaso mo, murder, ay tanong ko sa inyo, saan ang batasyon? Imagine, nakahawa ka, nagkasakit ka nakahawa, you become a criminal. You support the president na gano'n ang, ang ano? pag-iisip. Saan nakabase yon? Na pag ikaw ay nagkasakit, nakahawa, kriminal ka, hindi lang si, simpleng crime, murder, a heinous crime. Proud kayo na may Pangulong ganon? gat hindi nagbabago ang isip ng Pangulo, sorry, hindi ko ako pwedeng sumama kasi kapahamakan, sabi ko, kapahamakan ang tinatahak ng ating Pangulo. nagmember So, ibig niyo sabihin, sasama ako sa, sa, sa kanya para sa kapahamakan ninyo? Huwag na. Siya na lang at yung mga kasama niya. Hindi ako sasama para sa ikapapahamak ninyo. Ba't ako sasama? Sa ating Panginoon, sasama ako anytime. Kahit ngayon. Dumating siya ngayon, mabuti. Alam ba ninyo, yung mga believers, that is now the prayer. Uh, prayer of the believer. Lord Jesus Christ, please come quickly. Ngayon na po. Ang sama-sama na po ng mundo, ang sama-sama na. Enjoy pa kayo sa ganitong buhay. Pasama ng pasama pa rin po ang tutunguhan po nito. It will become worse and worse and worse. Sabi ko po sa inyo. Pero anya, Mr. Marabillas, last night, enjoy ka. Do not be troubled. Ayan ang guwan sa mga uh, Yan po ang ha uh, hagobilin. Sa mga believers dapat enjoy lang. Ano? Pa na? Ba enjoy kami doon. <laughs> Wag magalala. <laughs> Is Rodablas ang gobyerno wala ang angkuang kami doon. No? Magkita kayo doon. No? <laughs> <laughs> Walang pandemonium doon po Normal lang mga... <laughs> Normal lang mga tao doon Dito man lang po ang abnormal Ace Rodablas, ang gobyerno na natin ngayon Ang violator ng batas Dahil sa BIDCO at BACULA Sobra ang pagpanik ng mga opisyalis Sa plandemonik na ito nagkakaboy si Sinadya po nila Teresa Mapa, amen po. Yan po ang prayer namin dumating ng ating Panginoong Yesus. Yan po ang dapat na prayer na natin ngayon. Ah, Barrioxon. Kaya nga mga moderators yun, ayaw maniwala kay Bosing na yan. Diyaan lang natin na makinig sila. Baka magising pa natin sila wag lang below the belt ang banat kay bossing, matik agad. <laughs> pag below the belt, matik, tick. Black delete. <laughs> Pero pag gustong makipag talastasan sa atin, ayan niyo. Baka maligtas pa. Di ba? may baser nga pong tumatawag dito sa atin, nagsisisya. siya. At ngayon, kakampi na natin. Denmark Sandel sa NBA wala ng face mask yung mga nanonood ng laro tapos dito praning pa rin sa protocols Denmark Sandel uh, Ligaya Bigo supporting din supporter din ako ni Digong dati ngayon hindi na mali na ang tinatak niya mala Hitler na po si Digong uh, need pabilon niya sana po ang hinihingi kong memo ng dole iprint ko po uh, ipamigay ko sa mga kasamaan ko natakot kasi sila baka tanggalin sila sa trabaho pinos ko po mag message siya sa akin I i-share ko sa iyo dole o, kayo po na mga workers Bantay po kayo kasi imamandato nila yung kolam. And you will be harassed by your employer. You will be pressured by, by your employer. Kung kayo ay ayaw magpakulam at tinanggal kayo sa trabaho, you can cite the, ano, the Dole Memorandum is ipakita ninyo sa mga amo ninyo. Sir, uh, ma'am, mawalang galang na po sa inyo. Bawal po siya sa batas ng pagawa. Ito po yung memo ng dole. Of course, ma-offend yan yung, yung boss ninyo. Be ready sa pakikibaka. Ganun lang po. Pero kung kayo ay okay sa inyo yung kulam, oh, wala mang laban, firma agad ng waiver. Pirma. Oh, pipirma na po ako. Kung ako po ay matipok, wala akong abol, okay na. Ipalibig e, na lang ninyo ako. Pero kung ayaw ninyo ng ganun, you cannot be forced ayon yon sa Dole Memo kasi bawal po yon sa batas at bawal sa ating konstitusyon, constitutional rights it violates our constitutional rights that is discriminatory ayon po ang gusto kong ipaabot sa inyo pero may mga nagmemo na daw may nagpaabot sa atin hindi ko na i-mention kung uh, anong company may memo na doon sa mga empleyado na lahat dapat magpatusok. Ibakulang lahat. Uh, Bala kayo kung ano yon ang gagawin ninyo. Adel Rodriguez. Tama po, Sir Dan. Uh, yan na lang dasal ko at sinasabi ko sa mga anak ko, kapit na lang kami kay... Ama, Jesus, kung hindi man kami makasama ngayon sa piling na lang niya isama kami. Jig 7, Sir Dan, may isang babae na car sales agent pumunta sa mga katutubo para tumulong. Mga wala silang suot na mask at walang distancing. Enjoy life sila kasama kasama simoy ng hangin. Ayos. Antonio si Shalongo. Tama ka, Sir Dan. Bakit ka so support pa rin kung sa hukay na ang tinatahak nila? Tinutumbok po, hukay. Papuntang hukay. Ba't ka sasama doon? Siguro kung nasisiraan ka na ng bait, okay, sumama ka na doon. <laughs> Wala man po akong utang na loob sa Pangulo. Siya ang may utang na loob sa amin kasi nagboto kami sa kanya bumoto. Isa ako sa 16 million na nakaregister sa Comelec na bumoto sa kanya. sila si yang may utang na loob sa akin. Ako hindi ako humingi ng pabor. Hindi tulad ng mga kasama ko rito, humingi ng pabor, naging direktor, naging inapawin kung saan-saan na posisyon. Ako hindi. Iman lang ako lumapit. Hindi ko mang kailangan po. Mabubuhay tayo. Kaya ito wala. Ano? So, yung mga supporters ng ating Pangulo, na katulad ko dati, huwag ninyo akong dinuduro. Wala akong utang na loob sa inyo. Ano utang na loob ko sa inyo? Sige nga. Humingi ako sa inyo ng pabor. Wala akong iningi sa inyo. Pasalamat kayo. Five years sumuporta ako sa ating Pangulo. Hindi ko lang nagusto nito. Imagine, you wish, Pangulo ka, i-wish mo mamatay five times yung supporter mo. Kasi hindi naniwala dito sa kulam. May narinig ka na kayong leader sa mundong ganon? Nag-wish na Di ba, ang, di ba ang trabaho ninyo ng mga official in times of this ano pandemonyo save lives iyan e, ang sinasabi ninyo di ba hindi lang nanimala sa kulam gusto mo nang mamatay ng five times gusto mo pang kaso ng murder na baseless naman wala mang kasong ganon nagkasakit ka na murder tingnan mo nga ang batas kung sino nagpa, nagpasa niyan may nagpasa niyan? May na may nalaman na kayo? kongresman, Senador. Itong batas na to, pinasa ko pag uh, kayo nakawa, may sakit ka, nakawa ka. Murder yung kaso mo. O, tanong ko sa inyo. Pero gusto ninyong gano'n, kayo, huwag na ninyo akong isama. Magalit kayo sa akin, di magalit kayo. Wala akong pakit, magalit kayo sa akin. Di kayo manood sa akin, di huwag. Wala akong pinipilit. But I still continue telling you the truth. Yun ang sinumpaan ko sa mundo, sa ating Panginoon, to tell the truth. Antonio, ayun na, June Belen. Sa ngayon, Sir Dan, lumabas na kulay ni Dokling kahit may kautosan na si Digong, tanggalin ang face shield, ayaw pa rin ni Dokling. Ibig sabihin, siya na lang laging masunod. Ayun na nga ang Pangulo. E, siya na baga ang Pangulo, sabi ng ating hero pa. Kaloy Milyares, mainstream, pati Duterte and the Minions, di nila entertain yung ginagawa ni Marjorie Taylor Green Timing sila. Until now, inintay natin na may pumatol doon sa iskandalong yon. Wala. Uh, alangan naman di nakarating sa kanila yung expose ng mga US congressmen. Sabi ko sa inyo, ko tayo talaga. Fernando Abuan, Dr. Jose Oclarit explains the MR Bacolaw sa FB kung hindi pa tinanggal. Tinanggal na yung iba pero may mga na-download siguro. May na-save nga po ako. Pakinggan ninyo yung mga totoo. Scientist po yon, Filipino scientist. Virologist, PhD in uh, ba, ano chemistry and uh, tawag doon biology napaka tingnan ninyo yung credentials ni Oclarit tapos pina pinaniwalaan ninyo yung advertisement sa mainstream media Wala na pong truth in advertising sa mainstream. Wala nang truth. Ang truth doon ito. Dati may truth pa siya. Truth in advertising. Ngayon po, oh, wala na. Ang totoo lang po ito. Pag nakinig kayo doon, napaniwala kayo ng mainstream dahil sa advertisement na bayad ng mga kabalens, madidisgrasya po kayo. Royan Bustamante, hindi rin maliligtas yung mga verbal abuser, lalo na yung palamura na, ma, na ma, mayapang, mamamayapang preacher. Sabi, yan ang Biblia. Ah. Uh mama ano mamamaya pang preacher Irineo de La Paz. si Dr. O'Clarit, fake news daw sabi ng Pax Chicken <laughs> so, ma dalawa na sila ni Dr. Octaviano so ibig sabihin mas kwalipikado itong mga uh, Pax chicken ano chickens na to doktor ba ito mga Pax chickens they are not itong rappler ano makaintindi nila sige nga sabi ko po sa inyo mga kababayan lahat ng sinisensor nitong mga bugok na to, yan po ang totoo. Kaya po sila sinensor kasi they are telling the truth. Yan, po ang diritsahin ko na po na sabihin sa inyo para hindi kayo ma malito. Pag sinensor po ni Judas, sinensor ng hanapin po ninyo lalo. Lahat ng sinis Parang yung Bible, sininsor ni Damaso nung panon Sinusunog yan. Kasi nasa Bible yung totoo. That is the, you know, handiwork ni Satanas. Nasa likod kasi po si Satanas. The father of lies. Satan is the father of lies. Kaya ayaw niya na yung totoo, mga kababayan, malaman ninyo. Kasi pag nalaman ninyo ang totoo, tapos na siya. Tama po, mga kababayan. Kaya lahat ng sinisensor po, anapin ninyo. Kung pwede pa ninyong mahanap, isir ninyong isir. Kasi ang ibig sabihin niyan, sinisensor nila kasi iyon ang totoo. Just adapt Sir Dan, patunay na hindi deadly ang bid ko. Lahat panluloko, tatlong bid ko positive. Kinapkop ko sa grasya ng Panginoon. Di man ako nahawa. Makikita mo yon yon sa ano? Makikita mo yon doon sa recovery. Hindi Manila nila ginagamot. Ang daming nag-recover. Yun ang patutuon niyan. Violeta Bernardino, 5 US dollars. Sir, Sir Dan, kulang ang sinasabi mo about do <laughs> maganda na daw ng kabaong buti wala ako sa Pinas. O, oh, isa pa, nakalimutan ko pala yun. Pag hindi ka niniwala sa kulam, maganda ka na ng kabaong, bumili ka na ng lote doon sa simenteryo. Imagine. Sabihin niyo ng ating Pangulo, magugusto ka niyan? Enough is enough. Tama na yon. Coronel Cortez, pati si Panilo, nasiraan na rin ang kung bakit murder ang kaso ng nakahawa. Bakit nakita ba niya yung virus na nag-murder? Diimbestigan niya, tingnan niya kung uh, anong pangalan mo, virus. Ayan. Iimbestigahan niya kung pwede niyang imbestigahan. Tingnan natin kung ma-establish niya yung katotohanan. <laughs> <Di ba? laughs> Lahat na nasiraan ng tuktok. O si Lito Sison, iyong walang kinikilingan, walang pinaproteksyonan, kundi iyong komisyon lamang, tuta yung media. <laughs> Commission yung dinaprotekta. 1,700 na. Yoli Hermoso, kaya nga nanalo si Digong dahil matalino tayo na butante at naloko tayo ng na mga Aquino. Ngayon lumabas naman ang katalinuan natin dahil naloko tayo ng Bidco at Ulam. Roma Mamita, Sir Dan, yung porok leader namin, naglibot ngayon. Nawala. Ay. Oh may ano may may pampakalma si Madam Jessie Lacuata 10 Canadian dollars maraming salamat po ma'am uh, God bless you more uh, Melchor Ermino dapat sir dan ang imbestigan si Panilo yung mga namatay sa Bakula ah uh, Asa na yung binabasa ko? Roma Mamita, Sir Dan, yung purok leader namin, naglibot ngayon, ito anya, ito anyang senior, sabi ko, ano yan, sabi, sabi na purok para sa mga ayoda, pero nakabasa ko, para sa bakulam, nagdi-deny pa sila. <laughs> ayoda daw, ano, tingnan ninyo ma maigi. <laughs> Baka sa kulam na yon, Archie Lazar Grabe yung pinag-share-share ko, Sir Dan Gal Galing sa inyo Pinagbubura sa FB ko Ayaw talaga nilang kumalat ang totoo Sino yun, ano, nag-delete? Jory Hermoso Kaya nga nanalo Ay MG, Sir Dan, Hindi na hindi na dumadami ang bid ko dito sa Cebu dahil nakabantay na si Gwen sa mga kurap na doktor. Ayos. Tama yun. Bantay sarado si Gov Gwen. Binulgar ni Gwen yung anomalya. Kaya maski hindi man po uh, bid ko, sinasabi bid ko para makakubra. Fernando Aban, yung mga lumabas sa emails ni Pusit ang sabi, ang bid ko ay ginawa sa laboratorio at kinalat. Lahat naman po ito, ginawa sa laboratorio. Hindi lang itong bid ko, pati yung iba, ibang virus po, including dengue. That was the, you know, the expose of Dr. Li yan, yung Chinese virologist. Lahat ng ori ng ano. It is engineered in laboratories, not only in China, but all throughout the world. At ang intensyon nila, hindi para labanan yung sakit, kundi para yung sakit, mga kababayan, lalo na maging deadly. Yun ang intensyon. Hindi e pa ako nagsabi niyan. Si Dr. Li, tingnan ninyo. Liming, leming yan. Inexpose niya mismo. Anita Pinadirondo, matapang talaga si Gov Garcia. Siya mismo ang nag-watch out sa mga korap na doktor. Ah... Uh, og ti peg piger watching from germany tel maravelo dapat di tayo paloko sa mga politiko ngayon dapat alam natin isulat sa plebisito Marichil Laurente sa US investigahan nila ang media, ang FB. Sinisensor mga nagsabi tungkol sa bid ko pati si Fawcett. Uh, Mark Mark, buong mundo nagigising na sa katotohanan at mga nasa likod ng panluloko ay dadakipin ng military tribunals ng US. Berhiltat Tatser 7.9 billion tayo ngayon. Sabi ng Kabalans, 15% daw ibabawas so 1.187 billion ng bawa sa buong mundo. Uh, sobra dyan ang ano niya, target nila. Kaya nga 70% ng bawat bansa, 70% ng population ng bawat bansa, yung tina-target nila po. Romel Oracion, Dr. Pusit, ang father of AIDS dahil ginawa nila illegal, illegally sa California lab with the American taxpayer at si Abel Posit being exposed by the virologist last few months ago. 19 fresh looking. Gusto ko na tumira sa Cebu, Sir Dan. Protektado lalo ang mga tao doon ng tunay na leader. Olan Pataray, mapagpalang umaga po, Sir pag-pray natin ang Pangulo na matauhan siya po. God bless. 1,800 na yung nanonood sa atin, mga kababayan. Simula na siguro po tayo. Uh, yon pala po na mahilig sa kape. Uh, alkaline coffee. Leaven. Alkaline coffee. Yung mahilig sa... sa juice. Refreshingly healthy Vida po Mga kababayan Yung uh, uh, Curious sa uh, kanilang Ay curious Conscious po sa kasiksihan Burn Yan po Tapos Para Laging natural lang po yung gamit natin May herbal toothpaste po kami Yan po Then, mahilig sa vitamin C, ascorbic acid, C supreme na po. Tapos, mayroon din po kaming complete uh, phytoenergizer, dietary dietary supplement. Yung may mga problema sa kasing-kasing, heart problem, omega supreme po, mga kababayan. O, di boy, no? Uh, dito na tayo po sa ating mga pag-uusapan ngayong umaga, ipaabot e, ko na muna sa inyo itong balita. Una, yung dito sa amin po. Actually, yung source ko nito, dati kong kasama sa radyo noong panahon na bata pa ako. Tagal ng panahon siya mga 30 years ago. Ah, Nag-chat sa akin. Sir Anya, Wag mo na niya akong uh, i-quote na ako yung nag-report sa inyo. Dito po anya sa aming municipality. Municipality dito sa Albay. Third district. Miners anyang namatay. Napakabata pa niya niya, mga more than 20s pa lang. Siguro mga 25 ganon, 26. Ikakasal na po. Di man makaiwas kasi nurse Requirement sa kanila Mga frontliners eh Tumanggap daw po ng sinibak Yung ginamit sa kanya sinibak After andale, I-search ka po yung actual na message niya sa akin Ito. Good evening, sir. Happy Father's Day. Day mo na lang po pagsabihon. Alis ako yung info. wag na lang daw pong sabihin. Galing sa kanya. Dito po sa ano, amin, may namatay na nurse, babae, lampas 20 ang edad. Bata, ikakasal daw. Oh. Ngunia, na, na, na June, ngayong June. Ang duda ng pamilya, baka daw kausa ng kulam ng second dose ng Sinibac pagkatapos daw ng injection kasi ng po. Dinala naman po, tinakbo sa ospital, siyempre. Hindi ko na i-mention kung saan. Sa ospital, dinala. After several days po, Patay. You see? Oh. Ngayon, mga kababayan, wala man po yon sakit. Napakabata pa. Yun lang naman ang naging dahilan ng kung bakit siya itinakbo sa ospital, nagka-internal hemorrhage o nagka-hemorrhage. That is the usual, you know, reaction, severe, adverse effects yung tawag po nila. So, ito po, kinikwinto ko sa inyo, hindi para siraan yung si... Alam man tayong intensyon na gano'n. Or takotin po kayo. Yeah. Huwag kayo matakot, sabi ko. Kung hindi man kayo naniniwala sa sinasabi ko, no reason for you to fear, to be scared. Well, walang rason. If you believe this is your uh, salve, this is your savior, this will save you, spare you from, ano, protect you. By all means, po, pumila kayo. Ang importante don, ah, naniniwala kasi kayo. Yun ang importante don. Pero pagduda kayo, Wag Duda ka eh Pag-aralan mong maigi Kung duda ka Kami, may posisyon na po kami Because, wala pa itong bid ko Mga kababayan Siguro mga 15 years ago it happened mga kababayan na may documents na naibigay sa akin ganon ganon kakapal na documents all about the adverse effects ng kulam sa iba-ibang mga sakit tining ko yung Then I started researching about kulam. So, ang kulang po, mga kababayan, huwag na nating i-mention mo na yung MR kasi bago siya. By nature po, normally, ang kulang po, talagang lason. Ang laman niya, lason. Leonor Conors, brother Dan, sabi ni Dr. Luke Montagnier, Price, Nobel Prize winner biology sabi niya no chance of survival survival sa mga nabakulam in two years time matitipok daw is scary uh, maraming salamat po madam leonor conor 6.99 uh, canadian dollars nabasa ko po yon and talagang scary siya kung ganoon ang ano kung gano'n ang mangyayari. Imagine, it is irreversible, sabi po ni Dr. Montagne. So, ang laman po ng kulam, mercury, yung mercury nga po bagang thermometer, oh, inalis na siya. Bakit? pag nabasag mo yon yung mercury could you know harm you pa-imagine eh, ginagamit para ikulam sa atin ano pa mga kababayan dalawa lang i-mention ko yung pang yung isa pang ano laman ng kulam formalin. Formalin. <laughs> Boy <Buhay> ka pa. <laughs> Imbalsamado ka na. Imagine na. You see? Doon pa mga kababayan, talagang magduda ka na. Kung ano ang intention nila kung bakit ginagawa nila yon sa mga tao sa buong mundo. In after researching mga kababayan, and researching and researching and researching, then nakita natin ang motibo nila hindi po para bumuti ang kalagayan po ng tao kundi paigsiin your existence on earth paigsiin kasi ang dami-dami na daw natin And those people na nasa likod nito, mga kababayan, ito mga elitista, di man po sila tumatanggap niyan. Kala ninyo yung mga drama doon na nakita ninyo. Drama lang ay yun po. Si Baygon, pagkatapos yung, ay, lahat po yung drama, the royal family, <laughs> Malamang pati yung pangulo natin Sabi ko sa inyo mga kababayan So that's it Nakakalungkot Napakabata pang nurse Na disgrasya po Ngayon Ito pa yung isang coincidence Coincidence lang po yon sa belief itong mga bashers natin at hindi naniniwala sa ating kwento sa mainstream mga kababayan, it is just a coincidence. O di coincidence. So another coincidence mga kababayan happened nang ang isang doktor na napakayamang doktor, si Dr. Norberto Kisumbing Jr., the patriarch Patriarch of the Norquist Group of Company Siya ang may-ari ng Norquist Siya pa lang ang may-ari oh. Passed away last Friday lang po, June 18 Morning after suffering from cardiac arrest He was 90 years old mga kababayan Sabi rito sa post Kisumbing who founded Norkis Trading more than 60 years ago to become one of the major motorcycle distribution companies in the country is highly acknowledged not only as one of the leading Filipino entrepreneurs but also as a philanthropist. He was looking forward to coming out from a long vacation due to the pandemonium after getting his second kulam more than two weeks ago, when he suffered a short breathing while watching TV, hindi na makahinga. Bakit? Nakardyak-arrest na pala. He was pronounced dead on arrival at the hospital later on. He was not positive sa bid ko. So ngayon, ang tanong natin doon sa mga hindi naniniwala na ang nagdulot nito yung kolam. Ang edad nito, 90. More than one year na yung pandemonyo, hindi eh, man siya nagkasakit, hindi man siya nagpositive, walang dumapo na sakit sa kanya. He survived the pandemonium. Believing, mga kababayan, ta-doktor siya eh, that the kulam would protect him. Gusto na kasi namimiss niya yung lumabas eh, kasi yung mga senior citizens, mga kababayan, bawal lumabas. Para niya ako protektodo, sigurado. O yun na naririnig sa mainstream eh. Kailangan ko na niya na magpano para makalabas naman ako. Hindi na siya nakalabas. Permanente na siyang hindi makakalabas. Coincidence? Doon sa Britanya, mga kababayan, apat na pilot, nagka-coincidence, sunod-sunod na tigo. Lahat na kulam. Yung ibang pilot, mga kababayan, nag-pass out, dismayado, ay, an anong Tagalog? Inimatay. In mid-air, imagine, napaka nakakatakot na ngayon sumakay sa aeroplano. Kaya kayong mga may-ari ng airline companies, yung PAL, yung Cebu Pacific, kayo yung nagpopos na lahat dapat nakulam. Ingat kayo. Tinatago sa inyo yung balita. You search about the news sa British Airways, apat yung namatay na pilot. Yung ibang pilot, hinimatay. First in the history of British Airways, mga kababayan. Sunod-sunod na matay yung pilot. Hindi ka man pwede magpilot kung may sakit ka, tama? Laging may check-up yan. Dapat in prime health, pag hindi, hindi ka papaintulutan yan. Na lumipad. Imagine yung nakasalalay sa yung buhay. Ilang pasahero? 300 passengers. Tapos, buti na lang nakaya pa ng pilot, mga kababayan, na mailapag yung eroplano nang kasi dalawa yan, di ba? Na ilapag pa nila. Ano sa inyo mga kababayan? Binagluluko tayo dito sa mundo. O, tingnan ninyo. Kisumbing had already turned over the hem of the Metro Manila Turf Club to the group of businessmen but remained as the chairman and president of the Norquist group of companies. His PUNLA Foundation has been helping children and youths go to school and also promote Christian living to thousands of families. He had more than 10,000 scholars who had received support from his organization. His body now lies in state at the chapels, Garden Wing Chapel 1 at Heritage Park in Fort Bonifacio, Taguig City. Sabi ko sa inyo. Ngayon, yung mga nagdududa nah. na yung mga nagsasabi na eh, narami na niya. Ako anya hindi man ako nakakaramdam. Pasalamat kayo hindi pa kayo nakakaramdam. Kasi yung iba, patay na po. Kaya ko kayo tumanggap ng kulam, imbes magalit kayo sa akin, tumingala kayo sa langit, Lord, namatay si Dr. Kisumbing. Salamat po dahil ako buhay pa ako ngayon. Imbes na yung galit ninyo, ibos ninyo sa akin, tumingala kayo sa langit at magpasalamat. Buhay pa kayo. Yung iba, kasi patay na po. Okay po, mga kababayan. At ito binabalita ko, hindi para takutin kayo para kung tumanggap na kayo, para, hindi para takutin kayo. Wala akong intensyon na takutin kayo. Ito kinikwinto ko sa inyo para you come closer to God. Okay po? Malinaw po yon. Akala kasi ninyo, gusto ko kayong mga matay lahat. Eh, wala kung hindi ko po ugali yung ugali ng Pangulo kaya ako humiwalay sa ating Pangulo. Hindi po. Hindi ko ninanais na kayo'y tumanggap gusto ko kayong mamatay na para lang mapatunayan kung tama ako. Hindi po yun ang intention ko. Kung tumanggap na kayo, hindi kayo makaiwas, at least pag na-inform kayo, o di, mapagsabihan man lang ninyo, huwag mo na akong tularan kasi nabigla lang ako. Eh. Di pala sigurado ito. Huwag mo na akong tularan, kapatid. O friend, huwag mo na akong tularan kasi may nararamdaman na akong kakaiba. Okay po? So, ganun lang po ang ating intensyon. Kung wala kayong nararamdaman, pasalamat kayo, Lord. Malakas ang aking katawan kahit ganon. Ang dami kong nababalitaan na nadidisgrasya. Alam Laban ninyo, sa Amerika pa lang, 21,000 na doon ang in more than 2 million injuries, hindi kasi nire-report ng mainstream, kaya hindi ninyo alam. At walang mainstream na magre-report noon. Yung dito nga sa amin na nurse, hindi man nire-report ng mainstream media kahit na iyo nag-report sa akin, hindi man minabalita niya. Ayaw nga niya na siya yung magbalita. Kaya binigay sa akin. Kasi ako, nagbabalita ako. Binigay na lang sa akin. Sir, huwag mo nang sabihin ako yung source mo. May namatay na nurse, taga rito sa amin. Kasama ko dati sa radyo. The mainstream media will not tell you the truth kasi yung mainstream media yung may-ari mismo nakakontrata nakakontrata sa mga big pharma nakapirma ng kontrata sa gobyerno nakapirma ng kontrata galing sa naipromote po ito kaya bawal sa mga announcer sa buong mundo. Bawal sa kanila. Ang nagbawal mismo may ari. Sipir yung bibig. Pag hindi ka sumunod, empleyado ka, hindi ka sumunod, tatanggalin ang programa mo. So I understand that guy, kung bakit binigay sa akin. At hindi siya nagre-report tungkol doon. nasa mainstream media siya ngayon eh. Tatrabaho siya sa mainstream media. Kahit black timer yon Hindi man talaga empleyado na. Dati empleyado yon Black timer na siya ngayon. But he is not allowed to speak on that or report on that. isi censor mismo ng may-ari. Kasi lahat ng istasyon po dito nakakontrata. Kaya maririnig ninyo, lahat kulam. Kulam dito, kulam doon. So di bali maraming madisgrasya. an importante, nakakontrata. Ganun katindi po ito, mga kababayan. Kaya kayo, na mga haters ko, pasalamat kayo may nagsasalita na ganito. Pasalamat kayo. Kung wala na, kasama kayo sa madidisgrasya. O ngayon, mga kababayan, dito na tayo sa ano, face mask. University of Florida lab finds dangerous pathogens on children's face masks, sabi dito sa balita ng NTD A laboratory at the University of Florida that recently analyzed a small sample of face masks detected the presence of 11 dangerous pathogens that included bacteria that cause diphtheria, pneumonia, and meningitis. Gainesville parents in Florida concerned about the harm caused to their children wearing face masks all day at school in 90 degrees fahrenheit weather sent out six, six masks five that were worn by children ages 6 to 11 for 5 to 8 hours at school and one worn by an adult to be analyzed for contaminants at the university of florida's mass spectrometry Research and Education Center. Of the six masks, three were surgical, dalawang cotton, and one in a gaiter mask that have not been worn in a t-shirt worn at school acted as the control samples. Doon nila na pag-alaman mga kababayan na yung mga mask Ayun. Contaminado. Five of the masks were found to be contaminated with parasites, fungi, and bacteria according to rational ground. Only one mask was found to contain ng virus that can cause a fatal systematic or systemic pala disease. other less harm, harmful pathogens that can cause ulcers, acne, strep throat were also detected. Kita ninyo. 11 pathogens ang na-detect doon sa mas. So, anong sabi natin? Hindi man po siya saving lives. Una, diniscuss na natin ito mararamdaman naman po ninyo sa inyong katawan. Yung bata hindi man makapagriklamo. Kayo mismo. You try na magamit po ng mask for long hours. I tell you po. Magkakasakit ka talaga. Unang epekto. O oh, si misis. Hindi siya gamit ng long hours. Laging nakausli. Pag sinabi ng gwardiya na ma ma, ma Rani, hindi e, ka makainga maglakad baka magpass out ka pa doon sa ano? Inimatay ka doon sa sa mall. Bakit naman payrapan mo yung sarili? Naglalakad ka hindi na nahilo na. Ang sakit-sakit na dati ng aking ulo. Sabi ko tanggalin mo yan. Yung isang ano. Yung mga binibili pong disposable, hindi magagamit yung asawa ko noon. Pag gumamit just minutes after, masakit na yung ulo niya. You see? Anong ginagamit ni Mrs. para maka makapasok sa mall yung cloth yung mga galing sa Amerika. clothes <laughs> <laughs> Mas mabuti po yon Nalalabhan Kaysa ito Hindi natin alam kung saan galing yan eh. Yung e gumamit ako niyan Mga kababayan Laging dito Pag may gwardiya dito Pag walang gwardiya dito ganyan okay, Para makahinga ako Yung fish shield na lang yung nakahalang Ganyan Pag hindi ka man sumo, di ka man makapasok, you have to follow. Pero pag nagpunta kami doon sa mga bundok, hindi ko nga maintindihan sa inyo eh. Yung iba, wala mang, wala mang tao. Ayun, naka. <laughs> Bakit nasanay? Tanda tandaan ninyo, this is from a research na ginawa sa Amerika na found out nila yung mga maskara kontaminado ng hindi isa, dalawa, tatlo, hindi po. 11 na <laughs> Eleven na pato. Eleven na pato. Sabi sa inyo, this is, you know, sabotage. Sinasabotay po nila yung ating kalusugan. O ngayon, gusto kong i-share sa inyo ito pong kwento tungkol sa MR, mRNA. Sabi rito, How mRNA technology is altering bakulam treatments. paging ninyo po. National Public Radio Correspondent Allison Aubrey asked, And within a week, you had designed a new kulam. We designed that kulam really overnight. Ito palang <laughs> Ito palang pong MR na kulam po. In interview yung nag-design nito. Dinesign lang po pala ito overnight. Ito. We designed that kulam really overnight. And started manufacturing. Magaling. <laughs> and had it, and moved it into the clinical trials within a month. Gita ninyo mga kababayan. Now you know kung bakit ito mga kababayan ganito. Sino yung in-interview po? Si Dr. Stephen Hugs, president of the company, na may gawa nitong MR. It can take years, sabi po ng reporter, to make a new kulam. So this was a breakthrough? How is that possible, sabi po ng reporter na si Aubrey? Well, it has to do with our technology. Agalingan niya kasi yung technology natin. We use something called messenger RNA or R uh, mRNA for short. It's really just an instruction molecule, kind of a, like a software program for your cells. It is it just sends instructions about what the bid looks like, to your immune system. So just like a software program or a Word document, we can simply edit something, change it, then manufacture it very, very quickly. Hindi e man po nila, no? Hindi e man nila tinatago. Talagang sinasabi nila kung paano nagtatrabaho itong MR. It will edit it will change something in you. Remember yung mga uh, balita at mga sinasabi ng mga doctors lalo na po itong mga pamosong doktor na laging sinisensor mag-ingat anya tayo kasi bago siya hindi natin alam kung ano yung magiging consequence niyan. And once it happened sa ating katawan, the effect tulad ng warning po ni Dr. Oclarit dito sa MR, it is irreversible. So tama yung sinabi ni Dr. Oclarit, ito anya bago siya and to my knowledge anya of the of this ano ginawa lang siya in a very short period of time ang akala ko nga yung sinasabi ni Dr. Oclarit na konting panahon lang baka ikako mga one month or two, two months man lang hindi pala po two months overnight lang po 24 hours lang po. Dinesign po. Okay na. Anya. Ayos na yun. Sabi ko sa inyo, mga kababayan. 24 hours lang po. <laughs> Dinesign for 24 hours. <laughs> And he will edit you. <laughs> I-edit po niya yun. <laughs> yung DNA mo, i-edit nila. Yan <laughs> sabi. So ngayon, mga kababayan, uh, i-share ko po itong uh, history. Because as I was telling you, history is, is repeating itself and it's happening today. Sabi ko sa inyo, yung nangyari noon, panahon ng tinawag nilang Spanish flu, maulit po ngayon. At nauulit siya ngayon. Saan galing yung sakit? Basahin ko po sa inyo. Was it a bioweapon? Sabi dito sa article, mga kababayan na binabasa natin, yung mga simptomas noong 1918 influenza were so unusual, sabi dito, that initially It was diagnosed as dengue, cholera, typhoid. Many observers noted a typical complication such as mucous membrane, hemorrhaging of the nose, stomach and intestine, and bleeding from the ears and under the skin. Imagine. Pati yung tainga po, dumudugo nagnonos bleed, dumudugo at makita mo dito sa skin niya yeah? bleeding. Another unusual feature was that half the dead were healthy young adults, 20 to 40 years old. You see? Binabasa ko po itong balitang ito because of that report, yung nurse. Hemorrhage yung ikinamatay. Yung nurse na binakulam dito. Ang edad, 20s. 20s. In 1948, Hendricks Müller, the former head of the Gestapo, told his CIA interrogator that the influenza pandemonium, mga kababayan, of 1918 to 1919, the most devastating plague in human history, was man-made. Dadi ah, ka sa inyo, repeating history po. Yung influenza daw na nangyari In 1948 based sa investigation mismo. Man-made Itong bid ko po saan ginawa sabi doon sa ano? Sa leak email sa lab Man-made engineered Itong 1918 influenza man made din po pala. At in 1944 Nazi bacterior bak, bacteriological warfare conference in Berlin, General Walter Schreiber, chief of the medical corps, corps of the German army, told Mueller that he had spent two months in the U.S. in 1927, conferring with his counterparts, they told him that the so-called double-blow virus, Spanish flu, was developed and used during the 1914 war. Kita ninyo? this should come as no surprise because the U.S. Army has a record of experimenting with drugs, chemicals, and bacteria on its unwary soldiers. Yung mga sundalo mismo, sabi rito, ginawang eksperimento. According to Mueller's testimony, the flu started as a U.S. Army bacteriological warfare experiment that somehow infected U.S. Army ranks at Camp Riley. as in March 1918 then got out of control and spread around the world. Alam niyo yung ano? Namatay noon? Around 50 million people ang namatay. You see? Mga kababayan, asa na yun? Yung dalilan po Sabi dito, it is known that yung kulam often cause other diseases besides the one for which they are given they they are given. For instance, smallpox kulam often causes syphilis, paralysis leprosy in cancer. Kita ninyo? Kaya pala mga kababayan, dumarami yung mga sakit galing pala sa kulam. When doctors had tried to suppress the symptoms of the typhoid, typhoid with stronger kulam, it caused a worse form of typhoid which they named para typhoid. Now we understand mga kababayan kung bakit itong bid ko nang mag out comes now kung ano-anong nanganak ng nanganak Tama yung ating ano? Dama yung ating analysis dito. Ano sabi natin noon pa? Galing mismo sa kolam yung variants. Galing mismo. Bakit? Ito po mismo ang ebidensya. In the past Corolaman. what should, what should they call it? Sabi dito They did not want to tell the people what is, what it really was, their own Frankenstein monster, which they had created with their kolam in suppressed uh, medicines. They wanted to direct the blame away from themselves. So they called it Spanish influenza. Writing in The Lancet, Dr. William Collins of Oxford says Surely we are seeing a type of influenza, quite different from anything we, had be we have seen before. So yung influenza, Spanish influenza mga kababayan, ginawa nila as a result ng kakukulan po nila. Para makapaghugas kamay po sila, isinisi nila sa Spanish influenza niya. But the truth of it pala galing doon mismo sa kulam. Yun ang sabi rito. Based ito po, mga kababayan, sa investigation nila, mga doktor ito po, after the war, there, there was one of the kulam used in a vain attempt to protect a panic a stricken world from the soldiers returning from World War I, Battle France infected with dangerous diseases the only ones who would ultimately escape the influenza were those who refuse da kolang sino daw yung ano nakatakas dito sa sakit na to yung hindi po tumanggap ng kolang So, you have your choice. Sabi ko sa inyo, ang survival rate nito po na sakit na sinasabi nila na ginawa sa lab, 99.96% kahit hindi gamutin. People survive. Pag nag-umasa kayo po dito sa kulam, as your savior, mauulit po ito. Ito binabasa ko, mauulit ito. Ilan ang namatay po? 50 million people ang namatay noong panahon ng influenza, Spanish influenza. based mga kababayan sa uh, event 201 simulation na ginawa po uh, 2019 yata yun ginawa. Yung event 201, tingnan ninyo. Sa simulation po, ang namatay 59 million. Simulation po yon. So they are expecting, sa madaling sabi, na ang mamamatay sa unang 59 million po. Tingin ninyo. Yeah. That's it mga kababayan, 'yun na lang muna ang gusto kong ipaabot sa inyo kasi baka delikado na. Mga <laughs> hindi kayo makatulog pag uh, binasa ko pa yung ibaritong kahindik-hindik. Ah. Uh. kay hindi na pangyayari sa mundo noon. Yeah. It is estimated that the 19, uh, 1918 flu epidemic killed around 50 million people throughout the world or as far as the kulam reached. The truth of the matter is that most died from the crude and deadly kulam administered by the doctors. Medical historians have finally come to the reluctant conclusion that the great flu of 1918 was solely attributable to the widespread use of kulam. It was the first war in which the Kulam was compulsory for all servicemen. The Boston Herald reported that 47 soldiers had been killed by the CULAM in one month, sabi po sa report ni Eustace Mullins. Diyan na lang po muna, mga kababayan. Maraming salamat. Lumampas tayong 2,000, 2,100 plus. Uh, mamaya, yung inyo pong mga... ano... mga... mga dealers natin, mga reactions po ninyo. Basahin ko po. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, uh, manalangin ng taimtim palagi, araw-araw, na wag naman sana po tayong ipahintulot Uh, iligtas sa, sana tayo mga kababayan sa mga masasamang loob At huwag naman sana po ang gawing mandatory Ito po ang kulam Kasi po, minandatory nila noong panahon Uulitin lang po nila ngayon kaya yung mga nagsasabi po na hindi naman po pinipilit, intay-intay lang po kayo. Pipilitin po talaga kayo. kailangan may kwa na po kayo, may desisyon na po kayo pag dating ng oras na may kumatok na po sa inyo. Ano. And you should be firm. Selda, natutuwa ang gising ka sa coded word mo last Thursday sa KDP. Ayon, coded na din po sila magsalita sa KDP. sinamam uh, sina Ma'am Jet Gonzales at si Rock Gonzaga, gets nila sa'yo. <laughs> kahit nga si ano, kahit nga si Lin, nakita ko yung ano, yung isang, dito, video niya, Bakulaw na rin yung tawag niya. Nung tayo, nagkuha na siya. Nag, uh, naging kulam na yung bakulaw, kulam na tayo. Si kwa, bakulaw pa rin, si Lin. Lorenzo, sir, very informative. San pong article mo po ma-share? Mag-message lang po kayo, ibigay ko sa inyo. sa na lang kayo sa messenger ko sa Facebook. I-share ko po sa inyo. Uh, noon pa tinatry ng mga ulupong, sabi ni Chon, na magdipap at masakop ang buong planeta. Kaya lang, wala pa mga gamit na meron na sila ngayon. At sa kadi pa yon ang takdang panahon para matupad ang nasusulat. Noon pa nila ginagawa. Yung pinaoso nila ito, yon ang kwa nila. Yon ang objective nila. Rodligan, my friend, God bless you. We don't need to be in trouble. God is always with us. Arok Alip, kahit nga po yung computer and TV ay di pinagagamit ang pamilya ng mga walang hiya dahil may masamang epekto ito sa otak ng mga gumagamit lalo na yung mga line games o online games. Stormy sabi, sana po sabihin na ni Kibuloy na stop ang bid ko. What? <laughs> Hindi ma is ni Gibbs. Uh, Frederick Bropas, morning Sedan, Nakaabot din po, God bless. Elizabeth Olabiano, bakit po kaya bigla na lang change pinapanood ko na kanya? Hindi ko naman pinipindot phone ko. Ilang beses na itong nangyari? uh, Eric Cyrus, kunwari lang isisisi nila sa sakit na inimbento nila, yon pala gusto lang nilang ipos yung bakulam na pampabawas ng populasyon para umayon lang sa plano nila. Gawa at isip jablo talaga mga kabale. Sakto po ang uh, sinasabi po ninyo. Jan Cyril, hindi saving lives ang ginagawa po nila. Tama po kayo. Um, Min Festa Elon Musk said he will never take any kolam nor make his family take it. Romel Oracion even AIDS was businessman made po by Dr. Posit. Now again, he is the founder of Bigco Experiment in Wuhan uh, during 2009-2014. That is why they have a separate column designed only for elites. Uh, Mar H. Tan said logic ngayon ang mga gumawa ng ataol kasi kinikremate na konti na lang ang gumagamit ng taol. Uh, dudes, guys, ito bang may magnet ang kulam sa braso? Pakisagot naman po, karanasan o kaibigan o kapitbahay man na na kulam. Confirm na po yon. It is confirmed na magnetized nga po siya. Na na topic na natin siya. Uh, mga experts mismo ang nagsabi that it is you know uh, design may ingredient na uh, magnetized magnetize po sinama po doon sa kulam third lightning mangyayari po talaga sir dan ma mapapatulad sa Spanish ang bid ko pero ang dahilan talaga, kulam kung ano ang bukol, anong bukol tumubo sa katawan ng mga taong mangyaris. O, ganoon nga po. Josephine at Jerry, sa totoo lang po, ang kulam ay hindi protekta sa kalusugan ng tao. Kaya lang, dumadami ang cases, pinahina ang immune system ng tao. Pinagluloko po tayo. Tess Balborias, for it is with your heart that you believe And are justified And it is with your mouth That you profess Your faith And are saved Romans 10.10 Huwag 10. kalilimutan po Mga kababayan Yung ABC of Salvation uh, Be saved Now is the day of salvation Adolfo Villacorta Bakit ayaw na lang Nilagayahin ng dabaw Ang ginagawa ng Cebu Inbes maraming kula, May mas lalo pa nilang hinigpitan ang quarantine. Yung kasi yung instruction sa kanila ng mga kabal. Adolfo o oh, Henry Sibilia, salamat sa mga info mo. Avoid Bacola, watching from Thailand. Nel OFW TV, dapat hanapin na gumawa ng biros na yan. Bakit hindi nila pahanap at ikulong? A death penalty. Crime si season, sir. Mga gawa gawain ng cabalerns, pang pelikula, pang resident evil. May mga zombie at underground bankers at DNA. Uh, tapos na ang topic, sir Dan. Tapos na. Bukas naman po mga kababayan kasi may kuan pa kami, may mga <laughs> Kailangan tapusin ko ng maaga ngayon. Bukas baka mahaba-habaan natin. Okay po. This is your host Dante Maravillas. Bulls eye. Babay po mga kababayan. God bless.